guys, good morning. Welcome back again to my channel. Ngayon guys, mag-unboxing tayo. Kasi meron kaming in-order sa Shopee na t-shirt. So ngayon guys, ito na. Papakita ko na po sa inyo ang t-shirt na in-order sa Shopee. Ito siya guys. Ano siya? Ng XL oversized na t-shirt. So, bubuksan na natin. In-order ng kapatid ko, bigay sa akin. So, tingnan natin kung ganda. Yun guys, wala pa akong hilamos. Kakagising ko. So, yun guys. Pali ano siya, 912 pesos and cents. 1, 2, 3, 4, 5. 5 pieces siya guys. 5 pieces. Ito siya. And 1. Ito yung pangalawa. Puro siya XL kasi katawan ko laki. Tsaka mataba na ako. Charot. And guys. Pangalan. Yan. Pangalawa. Ito yung pangatlo. Yan. Ito siya guys. Ride drop. Ito, pangatlo. Bakit parehas? Dalawa. Duwa na lang, no? Dalawang peraso yata yung na-order ko. Color pink. Parehas. Ayan. Pang-apat to guys. Pang-apat. Dalawa pala yung na-order ko na kulay pink. Parehas. Ito yung pang-lima. Ayan. Pang-lima siya guys. So, ayan. And guys, thank you for watching sa aking unboxing order from Shopee. And guys, sa hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, mag-subscribe na at i-press ang bell button para updated kayo sa lahat ng videos ko. Bye!